Hello guys, ngayon mag-install tayo ng door lock. Ito yung mga kakailangan din nating gamit. Ito 2 in 1/4. Ang recommended is 2 in 1 2 in 1/8 pait. Uno, screwdriver, hammer, saka ito metro. Yan yung lalagyan natin guys. Main door. Bawat box mayroon naman siyang instruction, so sundan natin. So from the floor, yung 1 meter niya, yan guys, sentro siya. So after nyan, alam na natin na sentro yan. Yan na natin siya idadaan, yung 2 in 1/4.
natin. Nasa bandi nyo, 6 inches. What?
Ayan guys, malambot na siya. Ayan. Ayan ah. Ay. Ayan oh. Kanina kasi pag open mo ng ganyan, pagtulak mo, may play na siya. Ngayon hindi, tinayak ko na eksakto lang. Kasi pangit eh, umaalog. Ayan. Ginamit ko pang guide kung ano lang yung tumatama. Yan o. Maganda siya. Walang play. Hindi siya nagpi-play guys. Oh, wala. Walang alog. Okay guys, salamat.